Isang mapagpalang araw po na naman po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magtuturo po ng karunungan din po sa inyo. Kung halimbawa po ay malilimutin po kayo sa iyong sarili, sa iyong katauhan po, pag halimbawa po kayong may gusto nyo pong isipin po, hindi nyo, kung halimbawa naiwan nyo po, hindi nyo po maisip-isip po kung ano po yung naiwan po ninyo. Ang ibabagi ko po ito ay napakabisa po na usalin nyo lamang po sa inyong isipan po at iipon nyo sa dibdib po. At sigurado po yung maalala nyo po yung inyong nakalimutan po. Gawin nyo po ito sa bago umalis ng bahay o araw-arawin nyo po para maalala nyo po yung nalimutan po. Pwede rin po itong ibuga sa tubig at inumin po. Sa mga mahihina po yung isipan po na hindi nyo po maalala po yung mga nakalimutan nyo po, maganda po itong gawin nyo po. Usalin nyo po 3 beses isipan po, iipon yung dibdib at maalala nyo po yung nalimutan po. Narito po ang orasyon po. Diri tutum. Maraming salamat po.